So yun mga insan, kamusta po kayo? Bon, tinadengar mo yung baba na dyan? Oo. Gatas din namin sa salamagay. Oo. Okay di nga ta. Ang dami na ni baga kanya kay di no di no parte ti pagparte anda. Kadwak ni buncok tateng. Timon ko na datatay kay dada ko ni banso. Honda dyan, bakit to? Honda uti dyan. Awa, bakit to? May isang porsin daw. Kompan. May daya manok ay tao. Dapat na tayo daya pinanawan na. Daya manok ay Jaya hindi ko lakay. Dapat natataran di ko na dyan. Kita na uram pala kasi lakako na dyan. Ang pala nagbalaw. Nakuha ko na nadubli nga natin nag. Covid pa yun. Gerutong na rin ito. Ay, diri ko bangwa. Tadi ko rin yan. Kapunya bako. Oy, pinta. Kapunya bako law. Alain na datan. Kadong ako kon na tasangon. Kapurak. Ito kuragak nita. Anak alat tada dyan. Ay, bana. Hindi na mo tayo tamot. Manap 3 kilo na tipo pod. Pinta siguro. May kalak ka patag. Alak mo dati mesa. Ay alak jauh na. Kaya lang po ito mesa no. Mesa kilo siguro na tayo. Langkad dyan. Ah! Bangin! Apa nga taong umariyan? Ito yung balik niya ibitin niyo ko. Ikaw ba? Ay ada palmos daw tayo. Sini. Takan naman tayo. Ano man na yun? Palmos na ka doon siya. Sagot na natin kasi dito eh. Sagot si nagrong na. Ang ganda na. Awan ko sinyo to yan. Tolo.
Yung kay Jakol, pagtupok yun, may tabi na agalabayog. Jadi pagtupok yan ni Jakol, pagkatay ni. Natadim mo lang diyan. So nakagalabayog, hindi pang dami sa ito noon sama. Kain man si ko. Ano pa? Sarap bakit kami. Ay, nakadam! Uray ko. Alay na na, uray. Hangalungon dito ang pag-aminan. Banyak mamit sa usikan sa akin, Sam. Ha? Wait. Nagigila dyan ko na tapay. Kali. Sikat na kapita. Apa ikas dia ini? Uray ka. Tapos, adungot na tayo ng mga kupan makakita. Ito nyo. Nay, lalo mo, papilit mo. Ayan, nantay ko silyo ko. Garudan. Sabag na awan na dyan. Ay, na dyan. Halangan sila, uta, tira ko daw eh. Partak. Anong pas? Tumbutin na kayo. Ay, tumbutin na. Gusto. Apa pa? Ay. Pakamu. Awan, ika Japro. Amin kita, isot raman na daya. Ay, so. Mangkap, mangkur kayo na. Kawan ayam mag-agda ah. Mabalin kayo ng mga tubak sa kasher di ba ka? Ayan na. Diyan. Tulad na kaya hinayang. Ako supportingan nga mo to. Silok kay. Pinis nga. Napaspasan pa dito ni. Sinubulat mo sa bayong incar. Damo pa na dukol na duro. Ada ko kilos mamin ko. Kurang dito. Oh, umiwala talala. Unusan. Oh, baganot na. Oh, no ito. Dapat panapan niyo. Bro, kanakit-kiting. Dito. Kanakit-kiting talaga yung tutulong. Yapo. Oh, malaki ba niya? Bisa. Lagi ka ba? Takot ala. Padaan nga ba data mangibat ka talasag. Kamo ay panapin nga ko to. Data slice